Medium ni mamang mo. Nabigay ko lo. Suwate ti mamang ko nga para parte ko na. Ba't di para mamang ko nga para parte? Nakakabang tulog. Yan eh, talaga yung tibig pa eh. Usaw-usaw ka. Yan. Guys, nakakabit ka. Dikit ka ko na. Papang saryo ko na. Ba't di ni Papang Tarayo? Sino ni mamang mo, ano, kabuyat ng tuji ko, tibay. Salamat sayang. Nagsilupin mo na eh. Wow. Baga mo na. Internet ko na mo na. Entulit. Gawapay mo na ng hidit. Hidit. Antidit. Ganap mo na. Tutangon. Tapos may ang pinsang. Baga mo na naman niya kanya ng pinsang. Tutangon. Ni mamang mo nga eh. Kanya na Kaldeng. para parte ko na. Ala parte. Di Yung mama. dada ang kaldeng. Pati Tapos, ng perlin niya kanya na. 50. Tapos meeting mo ang 50 mo. Tapos na yung ante ulit. Silupin. Gusto nga ay niya mag-gustaw. Karapangan ko na. Eh, gusto maghanap na ka. Gira. Sika. Sika parapangan ka ko na. Ayun na nga yung pagpasin dyan natin. Ah, Atin na yung parapangan. Ang tayo kay Jire. Karok. Madimo, bidyo na dyan eh. Madi, talang anay. Tanong makasuro-suro da. Yung kel. Jack, para loto te manok. Para luto ti manok. Kin Arta gigit lugan na eh. Lokado da. Pwede na eh. Ang ganda-ganda di karsen. Kita mo ba na ah? Norta ni. Karupro pa kalding. Sika ah. Karupro pa busi. Saya panjayan. Terus mana? Teredup nanti bijungnya. Yang kaya kami pindutan natin artin eh. Sini. Sini. Oy, may pindutan. Ang pakuryente ah. Dito na din ito. Isa. Ne? Mali may isa. Tingin ko. Kaya Okay. Tayo. Ano pinangalan ni Dadang ito? Kalbin lang sila ko. Ano ka dyan? Patarasin mo yung tunggol. Rinur siya nito mga kamaster. Magtutuno tayo ng kambing. Ito.
Ring Urshine mga kamaster, yung sinugba natin kambing. Yung pangkilaw natin. Ring Urshine. So, dirito. Sa tingin niya gala to, hindi dalang kami yard na. So, pait. Yung papaitan natin. Kurang sama Jer, basi samait. Basi samait. Nabasa ko na. Yang kaya titawag ka. Mo? Tinunaw ya. Sinuno? Kilawon nga kalday. Ginong kami yang? Maday. Ika nga uminom ka Mike. Hindi. Uminom ka, gatangan kayo naman. Kaya ka. Masigit mo ha. Nasumar nung ulat dun tayo. Moko. So, pait. Hindi ka makasiyak. Hindi. Idok. Hindi ito na yun nalabaga. Ha? Ititulot dun tayo nga papaitan na po. Papaitan. May kilawin ng patay. Abang ko tayo kayo ako. Hindi ka ka video ko man. Nagtala ka man. Mampaya ka man. Yang bang ka. Badi ang di TV. Hindi ni lagi din kita magitay palimilya sa rabusab ko naman din agur uray dati makantaw na hey pa di mo gid din eh. Yung palatan. Pupunta po tayo sa pamilya Tarabusab. Yang pala kalod din eh. Baka ni Mamang. Pupunta. Ito po yung papaitan natin mga kamaster. Slice pa natin to. Hindi na kay. na. Traktoran ko yan. Pag-garbister ko ba? Pas mo. Tuntang kayo ang kanya. Birak silupin mo. Kaya gihag ka pa lang, isilupin mo pa lang. Tal na. Silupin ka no. Bagupin mo ako nga. Na nagsili ka mga basta tala bagong bayan man nagsili. Paitan. Ay nalata dyan.
Nagtama nagta? Diyan. Tuto mo lang ipapait na yan. Yan mo lang. Ganagan na ito, ipapaitan niya. Purut mo. Kaya. Sidig mo hang. Ang tadama ito. Kamu oh. Kalulondrang. Ayun. Hindi may isa. So ito yun. Punwam. Di Kasi ilang Hindi lang pang baso ah. Yeah. Ito tayo. Pero tulo din. Napatog di nagtartaray. Nag-birthday me. Nagpapansin. Buat kami ragan Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang talaga. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga kasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Panginoon, bendisyonan mo kaming lahat na nandito, lalong-lalo na ang biyaya mo ang aming pagsaluhan. Amen. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Ibay na mime. Iboy, ano? Bakit ka man manukod? Tayo na. Ganas man yung plato yun. May pinagkarkargana ni Makmakan. Madilyo ito po kanigang. Napigi sila tanong para upanam amin. Lamak. Danagan na yung tinibilay. May binuno na ni Makmakin kagad na maan nila. Wala! Bato na. Para matulog mo. Bato! Ano? Limas. Limas yan. Pinapalitan na. Hindi baso. Alaman natin yung Tagalog amang kanyang Higop-higop. Biglang may ala. Bantay. Hindi mo bulok kuma. Bantay. Fight na. Naman ba ata mo na eh.